Ma'am, baliktad daw yung life quest ni Samira Guto. Well, yes, oo, yun nga sinasabi ko. Baka din sinadya niya because sabi ko nga it's election time, it's campaign time. Kung anong magagawa ng isang kandidato para mapag-usapan siya, gagawin talaga yan ng isang kandidato. Dahil yun ang hinahanap nila para people will look at them and listen to them. Oh, yeah, sabi ko nga Sabi ko, lahat naman ng kandidato, kapag panahon ng kampanya at eleksyon, gagawin mo talaga ang lahat para mapansin ka ng mga botante. Kasi importante yon na maalala ka ng mga tao during election time. Kasi boto yun. So yes, possibly.